Good day, Kabalan, and welcome once again sa ating panibagong vlog. And for today's video ay nandito tayo ngayon sa may Municipality of Macabebe, Province of Pampanga. Ayan o, ayan yung seal niya. Bali, ito naman sa taas na sa likod natin, yan yung boundary ng Masantol. So ngayong araw ay i-update natin itong ginagawang mga flood control dito sa may Barangay Consuelo, yung pinakauling barangay ng Macabebe. At tignan natin yung mga kaganapan doon at yung progress ng project. So, medyo matagal-tagal na rin. Nung last time pumunta ron, I think ano pa yun eh. Nung December last year. So, hoping na marami na silang na-accomplish. Ayun, para makontrol yung mga ron, yung pagbaha. Makontrol yung flood. Dahil nga summer ngayon, yung best time para i-continue yung construction. Kasi kung gagawa ka ng tagulan, mahirap, di ba? Medyo naantala yung trabaho dahil sa ulan, lalo na kung may bagyo. Kaya nga, kung mapapansin nyo, marami tayong nadadaanan dito na nagpapagawa ng bahay, nagbabakod, nagtatambak. Dahil nga sinasamantala nila yung weather dahil summer ngayon. So hanggang hanggang siguro mga early May, ganon. Medyo mainit pa. So yung mga sinisimento nila, especially sa mga repair sa bahay, ganon, sa mga bakod, panambak, at least magagawa na nila ngayon. Dahil pag kumulan na yan, tuloy-tuloy na. At ito, bali yung Consuelo na ito, I think nakita na natin yung mga estudyante doon. Nadaanan natin yung school nila, Consuelo High School. Ayan tingnan nyo, ang dami pang nagpapagawa ng bahay. At saka malalaki yung mga bahay dito pag pinapagawa. Magaganda. Siguro mga mga fish pond owners, ganito. Kaya malalaki yung mga bahay nila, ayan magaganda. At yung dito sa side na to, siguro halos yung mga nagtatrabaho, yun yung mga nakatira dito. Meron ding pakonti-konting malalaki, pero usually dito sa right side natin nakikita yung mga malalaking bahay. Tignan natin dito yung mga nabitak na nagawa na ba? At dito makikita mo rin yung mga maraming mga gumagawang mga fiberglass na bangka. Ayun ayun, kita na natin yung isa Ito, tingnan nyo. Ito na yung usong bangka ngayon, hindi na yung usual na kahoy. Ang laki Wow! Ang gaganda ng mga bangka. Buti na lang, medyo nawala yung yung kulimlim. Kanina, makulimlim na Akala ko, hindi ako makakapag-drone dun sa Pampanga Delta Bridge. Ang taas ng yung bahay dun. Tignan natin parang 3-story Ito, may rooftop sa taas. Ayun talagang flood free. Flood ready. Flood ready building. Ito. Hindi pa nagawa, ayan Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga bitak. Doon sa kabila, doon sa may kabilang dike, yung sa Alauli at yung papuntang bikers lane, bikers hub, parang gano'n. Naubos na yung kalsada doon Pero hanggang ngayon, hindi pa tayo nakakapasyal doon. Ilang beses na tayong nag-try, pero hanggang ngayon, hindi pa tayo nakakapunta.
Ayan o, tingnan niyo yung mga bahay. Dito sa side, sa right side, dito usually yung mga malalaki. Ayan o, ang ganda nito oh. Ang ganda ng kulay. Ano na ba ito? Ice Block. Joyce Frozen Products. Dito pag piyesta ni San Juan, masaya sa kalsadang ito. Uso yung ano, yung basahan. Yung nagsasabog ng tubig. Ito, meron palang ano dito, floodgate. Ito pa yung mga bangka oh. Ito, laki rin ng bahay. Yun, ano na yun, parang speedboat na. Ito yung sinasabi ko sa inyong yung mga nabitak ko. Yan o. Ewan ko kung kailan gagawin ito. Ilang beses na tayo nagpunta dyan pero hindi man nila nire-repair ito. Nakapokus sila doon sa dulo. Baka yun yung priority project muna. Ito, nakita na natin yung barge. Barge ship ba ang tawag dito? Ayan oh. Nagdikit na sila. Dati magkaiwalay yan eh. Dati dun banda yung nasa unahan, banda dun pa. Ayan oh. DDP2. Ano kaya ang ibig sabihin nun? DDP2. And then dito, PDDP2. Dito naman, DPWH, PDDP3. Yan. Tignan nyo yung drill nila oh. Ang laki. Dito, nagawa na rito, na-repair na. Ito, ang laki ng bahay, oh. Ang laki ng building. Ang daming grills. Wow! Dito medyo maluwang na dahil nagkaroon na ng ano rito, additional dito sa shoulder. Diba? Parang nilaparan yung kalsada. Siguro ganun yung gagawin din doon. Kaya lang, dito muna yung focus nila. Pwede kaya tayo pumasok rito. Parang nakaharang yung mga heavy equipment nila.
Meron silang crane dito. Pwede naman. Akala ko nakaharang kanina. Tingnan nyo ito. Tingnan nyo nasira dito. Ayan o. Nasira na. Lakas yata ng ano rito, ang ampas ng tubig nung kasagsagan ng bagyo. Kasi tignan mo, nandito yung mga ano, yung mga ginawa nila, kamukha nun, yung parang ano bang tawag doon? Yung harang sa mismong daan. Ito si Kuya, namumulot ng kawayan. Marami palang makukuha ng kawayan dito, yung mga inanod ng tubig. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, kinain ng tubig dito. Dito sa ilalim, kinain. Kaya nasira yung mga ganun. Yung mga dating ginawang bago. So tara, punta pa tayo hanggang doon sa dulo. Yun. Naglalagay yata ng mga ship files. Oo, nilalagay nila. Ayan o. Wow, ito yung nagagawa nila ngayon. Ang ganda o. So ito yung update ngayon. Dito, mahaba na to. Marami na pala silang nagawa dito. Ayan. Ayan o. Yan, hanggang dito na. Tapos yan, sisimentoin na ito. Flooring na. Naku, malikabok na naman ito. Medyo mahaba na rin yung na-accomplish pala rito. Dito tayo. Dito sa side na ito, hindi masyadong malikabok. Doon yung malikabok yun o. Bali itong side na ito, dito na naman ibabaw yung mga sheet piles siguro. Yan. Kasi tapos na rito yung nasimentuhan na. Nakalagay na yung ano yung mga guard, yung mga sa gutter. Diretso pa tayong gandun. Ayun. Eto. Magsisimento na yan dito. Nakahukay na. So at least marami nang nagawa dito. Talagang pinapaspasan nila yung trabaho dahil nga summer ngayon. Mahirap kasi pag tagulan na, mahirap na magtrabaho. Hindi kaya tayo babawal dito. Pero may bakas naman. Pwede naman dumaan siguro yung mga motor. Ayan, ganito pala ang itsura. May mga bakal dito. Dito lang nilalagay yung pinaka concrete guard. Ito yung mga Dito na tayo. Ito yung mga forma. Ganyan pala Ayan Ganito pala yung itsura ng forma. Ito, hindi ko alam kung anong office ito. Ay. Tayo muna tayo. Ayun Yun, parang Baywalk na. Ang ganda Ang lapad pag natapos ito. Tignan nyo, meron dating 2 lane and then additional dito, additional doon.
Lalapad na nga. Punta pa tayo hanggang dito sa ano. Pero hindi na tayo makakit dun sa ano, medyo mainit na eh. Dun sa may rooftop dun. Yan, hanggang dito na lang tayo siguro. Ito yung Bakawan. Yung epic na Bakawan. Yan, ito yung update ngayon. Nasimentuhan na rin itong pinaka shoulder. At saka nakalagay na itong mga ano, yung mga guard. Yan o. Picture muna tayo. Doon naman yung Mount Sama. Tayo yung kitang-kita mo na yung ano ron. Yung pinaka-cross. So nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung aerial view nitong ongoing projects na flood control dito sa May Consuelo. At nakita natin na marami na rin silang nagawa since last time tayo pumunta rito, last December I think, last year. At nakita rin natin sa drone shot na medyo mahaba-haba na. Yan, I mean ito, mahaba-haba na yung nasimentuhan nila. Simula doon, ayan, papakita ko sa inyo. Hanggang doon sa yung mga nagtatrabaho doon, yung naka-uniforme. Hanggang doon pala doon sa pinaka parking area nung heavy equipment nila. At continuous pa rin yung trabaho. Kasi nadaanan natin kanina, gumagawa silang ganito, nilalagay yung forma and then sisimentuhan na. So at least medyo marami nang na-accomplish since last year nung galing tayo rito.
At dito sa likuran natin, merong mga tangke. Ayun. Series of tangke na pinagkoconnect nito. Pero parang hindi umaanda. Ewan ko kung ano ito. So, pag-comment na lang sa baba para malaman natin kung ano ba yung purpose ng mga tangking ito. Ayan. So, mula pa rin dito sa dagat ng Pampanga, which is Consuelo Beach, dito sa last barangay ng Makabebe, kasama si Pongkan. At salamat sa panonood, and magkita-kita tayo sa susunod na update. And again, ride safe always, kabalan. See you when I see you, and Kuelandas is signing out.